Halika na, sabay tayo. At kung sinong may gusto, dahil sa tubig alat, likas na yaman to. Welcome back mga kaspiro, samahan nyo ulit kami sa aming ginawang pamamana. Gamit pa rin natin ngayon yung ating old na spear gun. Puridas muna tayo dahil alanganin pa ito na ipang-hunt ng mga pelagic, kaya let's go. Walang spot na pinuntahan natin ay dito lang sa malapit na area. Medyo malinaw kasi ang dagat ngayon, kaya sinubukan ko ditong magbakasakali na makahuli ng mga isda. Dahan-dahan akong nag-ambush dito sa may hulog ng bato, at hindi nga nagtagal ay meron ditong lumabas na Maori sea perch o kanlay, kaya ito yung ating naging unang isda. Huwag kalimutan, kalikasan tong tahanan. Bato, corals, isda sa paligid. Respeto lang. 3 piraso ito sila nang mapansin ko kanina, at hindi na tayo nagkaroon pa ng pagkakataon na makapamili dahil isa na lang yung natitirang ikot-ikot dito sa labas. May babalik na karagatan. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing kaibigan. Ingat sa dagat, huwag mong sayangin. Isda, hangin, buhay natin yan. Ingatan natin. Huwag magtapon ng plastic sa baybayin. Yan ang kalaban ng dagat. Binawasan ko nga pala yung ating guma. Pinutulan ko dahil medyo mahina. At eto nga, pwedeng na natin gamitin ng long range, pero hindi pa sabing garantisado dahil iba yung takbo ng shop niya. Isang napakaamong Barchic coral trout yung aking napansin dito. Hindi ko na muna inintindi nung una, pero nung paubos ng hangin ko ay inintay ko ng makatapat sa buhangin bago ko tinuluyang kalabitan para safety yung ating shop. Respeto sa tubig. Spearfishing live. Huwag pabayaan. Naghintay ako ng magandang timing dito mga kasbiro dahil napakaraming mga parrot fish at nai-spook ang mga ito. Samantalang mayroon tayong hinahunting dito na 3 pirasong surahan at medyo malaki na yung isa, kaya sinubukan ko pa rin kung ano ang makakaya natin. Spearfishing Joseph Agdon. Tara na Brad. Spearfishing live. Kamusuhin ang biyaya. Dagat ay Sa awa ng Diyos ay naibigay din yung tamang distansya sa atin, kaya natuluyan natin itong mahuli. sumiset sa ilalim ng alon. Huwag kalimutan, kalikasan tong tahanan. Bato, coral, isda sa paligid. Likas kasi sa mga parrot fish yung nagugulat sila sa tuwing merong malaking natatanaw, o kaya naman minsan kapag nag-equalize ako ay talagang nai-spook ang mga ito. Kaya sa mga ganitong pagkakataon, kailangan talaga nating tiyagaan at maging dahan-dahan at maging maingat sa pagkilos.
maraming salamat pa rin kay Sir Darius Pamadeco Pistejo and family, kay Bro Raymond Lau, kay Ma'am Camila B, at ganoon din kay Bro Marcelo Bernaldez. Same spot pa rin at andito pa rin yung napakaraming mga parrot fish. Kaunting galaw lang ng katawan ay talagang nagugulat sila. Mayroong pumalit dito na Oriental Sweet Lips. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing kaibigan. Ingat sa dagat, huwag mong sayangin. Nung una ay hinihintay ko pang lumapit ito sa atin. Gawa nga ng napakaraming mga mulmul na nandito. Pero talagang ayaw dumikit ng husto. Kaya lumutang na muna ako at naghanda para sa muli nating pagsisid. Respeto sa tubig, spearfishing life, huwag pabayaan. Peace and love sa dagat. Iniwan ko na muna kung saan natin nakita kanina yung Oriental Sweet Lips at babalikan na lang natin mamaya kung sakaling wala na yung mga grupo ng mga parrot fish. Mabanti na lang ako sa unahang bahagi ng bahurang ito at dito ay meron akong nakitang Spanish flag snappers. Spearfishing Joseph Agdon, tara na Brad. Spearfishing life, huwag abusuhin ang biyaya. Dagat ay buhay, kaya ingatan natin to Brad. Yeah, yeah. Pag sumisid sa ilalim ng alon, huwag kalimutan kalikasan tong tahanan. Bato, coral, isda sa paligid. Respeto lang, huwag mong sirain kapatid. Ganon pa rin yung ating target sa isda, baba ng mga 5 inches sa ilalim dahil tataas yung takbo ng shaft ng pana natin. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan. Diyan tayo kumakain. Muli ko nang binalikan yung Oriental Sweet Lips mga kaspiro at sa pagkakataong ito ay wala na dito yung mga grupo ng parrot fish kaya nakagalaw na tayo ng maayos. Buhay natin yan, ingatan natin. Huwag magtapon ng plastic sa baybayin. Yan ang kalaban ng dagat natin, tingin mo. Kung gusto mo ng linis, simulan sa sarili. Pag nagmamahal, Kaya lang bahagya niyang ipinasok sa bato. Kaya naman hindi natin nahila ito. At natatakot akong makabitaw pa. Kaya sinundan ko na lang para i-retrieve. yan ang direksyon. Pag marunong kang mag-ingat, tunay kang alalay. Hindi kailangan bongga para Tamang desisyon yung ating ginawa dahil napakalaki na pala ng sugat ng Oriental Sweet Lips na ito at malapit na makabitaw. Spearfishing Joseph Agdon, respeto sa tubig. Spearfishing life, huwag pabayaan. Peace and love sa dagat man. Meron ako napansin ditong pumasok na isang luba o marble grouper. Kaya nagbawas ako ng load ng pana para hindi ito ma-stuck sa loob. Saktong may dala tayong flashlight kaya subukan natin itong gawa ng paraan kung mahuhuli ba natin. Spearfishing Joseph Agdon, tara na Brad. Spearfishing life. Kakalabitan ko na sana mga kaspiro kaya lang nag-aatubili akong baka maiwan yung shaft natin sa loob ng bato. Kaya naman hinanapan ko pa ng ibang butas ito. Baka sa kabila ay mayroong open
Pero bigo ako na makakita ng magandang pagpwepestuhan. Kalimutan kalikasan tong tahanan. Bato, corals, isda sa paligid. Respeto lang, wag mong sirain kapatid. No choice tayo mga kaspiro. Bahala na ito. Papanain natin siya kahit na nasa loob ng butas. Sana lang hindi ma-stuck yung ating shaft. Ingat sa dagat, wag mong kalimutan. Nagmadali ako sa paghila ng ating shaft at hindi naman ito talagang na-stuck sa loob, kaya ayos, nabuhayan tayo ng loob. Wag magtapon ng plastic sa baybayin. Yan ang kalaban ng dagat natin, tingin mo. Kung gusto mo ng linis, simulan sa sarili. Pag nagmamahal ka sa dagat, mararamdaman niya yung totoo, pare. Yeah! Spearfishing Joseph Abdon, respeto sa alon, respeto sa buhay, yan ang direksyon. Pag marunong kang mag-ingat, tunay kang alalay. Hindi kailangan bongga para maging bayani, simple lang. Huwag sirain ang kalikasan, pre. Ingat sa dagat, wag mong kalimutan. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing kaibigan. Ingat sa dagat, wag mong sayangin. Isda, hangin, buhay natin yan. Ingatan natin. Spearfishing Joseph Agdon, respeto sa tubig. Spearfishing life, huwag babayaan. Peace and love sa dagat, man. Ingatan natin. Ingat sa dagat. Medyo malaki na rin ito, kaya pinasiguro ko nang dalahin na sa bangka para hindi na ito makalpas pa. Huwag abusuhin ang biyaya. Dagat ay buhay, kaya ingatan natin to, brad. Pag sumisid sa ilalim ng alon, huwag kalimutan kalikasan tong tahanan. Bato, corals, isda sa paligid. Respeto lang, wag mong sirain, kapatid. Wag puro kuha, magtira rin naman. Para bukas bumalik na karagatan. Ingat sa dagat, wag mong kalimutan. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing kaibigan. Ingat sa dagat, wag mong sayangin. Isda, hangin, buhay natin yan. Ingatan natin. Huwag magtapon ng plastic sa baybayin. Yan ang kalaban. Panibagong spot na ito mga kaspiro, lumipat tayo pagkatapos namin kumain. Kung gusto mo ng linis, simulan sa sarili. Pag nagmamahal ka sa dagat, mararamdaman niya yung totoo, pare. Yeah! Spearfishing Joseph Abdon, respeto sa Hindi ko pinansin yung red snapper mga kaspiro dahil may malaking oriental sweet lips na nakahinto sa bandang unahan. hindi kailangan bongga para maging bayani, simple lang. Huwag sirain ang kalikasan, pre. Ingat sa dagat, wag mong kalimutan. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing kaibigan. Ingat sa dagat, wag mong sayangin. Isda, hangin, buhay natin yan. Ingatan natin. Spearfishing Joseph Agdon, respeto sa tubig.
bihira lang mapanaan ng mga teritorial dito sa harap ng Dumaran mga kaspiro, dahil madalas dito ay malabo, kaya sa pagkakataon na malinaw ito ay napakaraming mga teritorial. Spearfishing live. Huwag abusuhin ang biyaya. Dagat ay buhay. Kaya ingatan natin to, brad. Yeah, yeah. Kaya naman sa muli kong pagsisid ay pinana ko na yung kanina pang pabalik-balik na red snapper. Kalikasan tong tana. Bato, corals, isda sa paligid. Respeto lang, huwag mong sirain, kapatid. Huwag puro buha, magtira rin naman. Para bukas, may babalik na karagatan. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing kaibigan. Ingat sa dagat, huwag mong sayangin. Isda, hangin, buhay na Sumubok akong mag-ambush mga kaspiro dahil baka may dumaan na isda na pwede nating mapana. Nagbabaka sakali tayo hanggang sa mayroong Chinaman na lumapit dito sa atin, o marapunti sa amin tawagin, pero medyo undersized pa, kaya hindi na muna natin ito pinana. simulan sa sarili. Pag nagmamahal ka sa dagat, mararamdaman niya yung totoo, pare. Yeah. Spearfishing Joseph Abdon. Respeto sa alon, respeto sa buhay, yan ang direksyon. Pag marunong kang mag-ingat, tunay kang alalay. Hindi kailangan bong Habang nag-aambush ako dito mga kaspiro, kung mapapansin nyo, bahagyang nagugulat itong mga bait fish, kaya patuloy akong nag-fish call, baka sakaling may pelagic na lumapit sa atin. Ilang segundo pa ang dumaan hanggang sa meron ako napansin ditong pwede nang panain, isang yellow spotted rabbit fish. Dahil wala rin namang pelagic, kaya pinana ko na ito bago tayo tuluyang lumutang. Spearfishing Joseph Agdon. Respeto sa tubig. Spearfishing live. Huwag pabayaan. Peace and love sa dagat, man. Spearfishing Joseph Agdon. Tara na, brad. Spearfishing live. Huwag abusuhin ang biyaya. Next time mga kaspiro, hindi ako nakabantay kaagad. Napakalaking red snapper yung nagpapahinga dito, hindi ko lang napansin. Kaya pahabol na tira yung aking ginawa. Kaya lang hindi pa rin talaga tinamaan. Sayang, hindi talaga para sa atin siguro. Kalikasan tong tahanan. Bato, corals, isda sa paligid. Respeto lang, huwag mong sirain, kapatid. Sinubukan ko pang hanapin gamit yung flashlight, pero sadyang maraming maliliit na butas sa loob, at hindi ko na talaga ito nakita pa. Tayo naman. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing kaibigan. Ingat sa dagat. Nung una maliit na blue spine unicorn yung aking napapansin dito, pero nung nagsagawa na tayo ng pag-ambush, habang hinihintay ko yung distansya na ibigay sa atin, ay meron pang mas malaki na dumating. Kaya naman hindi ko na tinuluyang kalabitan yung maliit at hinintay ko na lang yung malaki na baka mapaana natin, pero sa kasamaang palad na kaspiro ay hindi talaga naibigay yung tamang distansya sa atin, kaya hanggat tingin lang tayo dito. Yung totoo, pare. Yeah.
hindi na rin ako makaabante pa dahil yung diving mitts ko ay sumabit sa coral. Minsan ko na itong nahuhulihan ng mga golden trevally mga kaspiro, pero sa pagkakataon na iyon ay napakaraming mga baitfish kagaya nito. Pero hindi pa rin naman tayo nabigo dahil mayroon pa rin dumating na isang pirasong golden trevally cleaning station ito, kaya madalas nila itong tinatambayan. Hindi nga lang ganun kalakihan pero pwedeng pwede na. Wasak antiyan mga kaspiro, kaya dinadahan-dahan ko lang at pinapalaruan ko yung ating pana para hindi ito makabitaw. Hindi na rin ako tumagal ng gusto sa bahura na ito mga kaspiro dahil medyo matamlay yung mga baitfish at paniguradong wala itong mga pelagic sa ngayon. Lumipat na kami ng spot pagkatapos kong mahuli ito. Ito na yung ating naging huling spot para sa araw na ito. Dito ay meron ako nakitang oriental sweet lips mga kaspiro, kaya hindi ko na ito pinalampas pa. Dagdag na rin ito kahit pa paano, lalo na pahapon na ngayon. Spearfishing Joseph Agdon, respeto sa alon. Ayan ang direksyon, pag marunong kang mag-ingat, tunay kang alalay, hindi kailangan bongga para maging bayani. Simple lang, huwag sirain ang kalikasan, pre. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan. Malabo na sa ibabang bahagi mga kaspiro, kaya pinagtyagaan ko na lang dito sa abagahan ng panganto. Spearfishing Joseph Agdon, respeto sa tubig. Spearfishing life. Habang papalapag ako sa sahig ng karagatan mga kaspiro, meron ditong napakabilis na isang blue spine unicorn, kaya pinahabulan ko na lang ito. Mabuti na lang ay tinamaan pa rin. Spearfishing Joseph Agdon, tara na brad. Spearfishing life. Huwag abusuhin ang biyaya. Dagat ay buhay, kaya ingatan natin to brad. Yeah, yeah. Pag sumisid sa ilalim ng alon, huwag kalimutan kalikasan tong tahanan. Bato, corals, isda sa paligid. Respeto lang, huwag mong sirain kapatid.
huling isda natin para sa araw na ito. Isang bangkilan o tash fish. Kaysa mag-unload tayo ng pana, pwede na itong pag-ihaw. Huwag magtapon ng plastic sa baybayin. Yan ang kalaban ng dagat natin, tingin mo. Kung gusto mo ng linis, simulan sa sarili. Pag nagmamahal ka sa dagat, mararamdaman niya yung totoo, pare. Yeah, Spearfishing Joseph Ardo, respeto sa Bumalik na rin ako sa bangka para umuwi na tayo mga kasbiro. tunay kang alalay. Hindi kailangan bongga para maging bayani. Simple lang, huwag sirain ang kalikasan, pre. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing kaibigan. Ingat sa dagat, huwag mong sayangin. Bista, hangin, buhay natin yan. Ingatan natin. Yeah. Spearfishing Joseph Agdon. Respeto sa tubig. Spearfishing life. Huwag pabayaan. Peace and love sa dagat, man. Dalawang surahan yung ating pinaiwan. Tag-isa kami ni Dongdong, yung ating kasama sa laot. Spearfishing Joseph Agdon. Tara na, Brad. Spearfishing life. Huwag abusuhin ang biyaya. Dagat ay buhay. Kaya ingatan natin to, Brad. Yeah, yeah. Pag sumised sa ilalim ng alon, huwag kalimutan kalikasan tong tahanan. Bato, corals, isda sa paligid. Respeto lang, huwag mong sirain, kapatid. Huwag puro kuha, magtira rin naman. Para bukas, may babalik na karami. 5.2 times 100 lang ang kilo mga kaspiro, tapos yung gasolina natin 98 ang litro. Grabe talaga, pasmado. Talong talo tayo. Kaya lang, kaysa naman na tumigil tayo dito sa bahay, mas lalo tayo walang mapapala. Sa ibang lugar naman mura na yung gasolina, dito lang sa amin yung medyo mataas pa, 98 pa ang litro. Kaya minsan nakakadismaya din talaga ang presyo ng isda, dahil nakikita naman natin kung gaano kahirap sa laot, kung gaano tayo nagsasakripisyo. Hindi natin deserve yung ganitong presyo. Mga good size naman yun ng mga lipti. Sige lang. Oras ng hapunan mga kaspiro. Yung ating pinaiwan, surahan. At ito yung yellowfin tuna. Binigay ni Kuya Yoy. Yan, maraming salamat kay Kuya Yoy. Shout out ng Araceli. Yung isang ganito, binigay natin sa ating kasama sa laot mga kaspiro. At yung iba ay doon sa kapitbahay din. That's it. Grabe yung presyo ng isda. Kamura eh. Spearfishing life. Huwag pabayaan. Peace and love sa dagat, man. Sarap. Yan, bigay natin sa kapitbahay. All goods na ito. Isang gamay, basta angay-angay. Yes yo. Yes yo, yes yo.
Surahan. Maraming salamat kay Bro Ivan, kay Doc Wasabi. Sino binigyan mo? Tito Pipoy? Oh, sabi niya. Thank you. Sarap lang naman ang Shoutout tayo mga kaspiro, maraming salamat kay Romel Navarrete, kay Joven Celos, maraming salamat din. At sa Celos family ng Binangunan Rizal, kay Jessa Sapanta, shoutout po ng Cebu City. Ganon din kay Roberto Patalagsa, maraming salamat. Kay Loria Vidal, maraming salamat din kay Anton Puresa, Larry Musilario Lacocero, shoutout din kay Roberto Patalagsa, Alex Bag, at kay Rebel Dogs. Ganon din kay Louie J at Spiron family ng Silay City, Negros Occidental. Albeno Tabuena, shoutout po ang Pinakan Davao City. Maraming salamat din kay Sir Denise. Angel Hernandez, shoutout din kay Erwin Pilangiano, Ronald Dimbudo, Jude Oliva at Denise de la Cruz ng family ng Naay Cavite. Maraming salamat din kay Ronelo Mendoza. Ganon din kay Boots Kasumpang and family. At Jupit Kahildo, shoutout din kay Anika Pedraza, Richard Abejo, Salom TV. Ganon din kay Jessa Montes Danela, Frederico Jaber. Maraming salamat kay Mauricio Puas and family ng Camiguin Island. Hashim Sandara, shoutout din kay Erwin Lucero. Ganon din kay Alfredo Akain, shoutout din kay Leopoldo Orzal. Maraming salamat din kay Joel Antonio Modisto Paul, shoutout din kay Fishing My Hobby Official at Ernel Bakunawa. Maraming salamat din kay Idi Muradas, Fernando Lacasandeli, shoutout po. Welbeck Mendoza, ganon din kay Eduardo Yunson, Joel Sidro, shoutout po. At Neron Ryan Insinso, kay Ron Palma, shoutout din. Mix Channel, maraming salamat kay Noy Bolet Saldivar, maraming salamat din. At Marcelo Bernaldez, Rapi Spear Fishing, Jake Abinero Spear Fishing at Lanaw Ho. Maraming salamat din kay Danilo at Judes Prince Adalim at Jolito Coesta. Siyempre kay Ma'am Jeannie Somo Okran Kudo. Kita-kita po tayo sa sunod nating video mga kaspiro. Maraming salamat pa rin sa walang sawang suporta at panonood. Ingat po tayo palagi. And God bless us all. Huwag magtapon ng plastic sa baybayin. Yan ang kalaban ng dagat natin.